po mga kabeli. Ang mga madali. Init mga kabeli. Makulay na buhay mga kabeli. So piyesta. So happy fiesta sa barangay namin sa San Juan Banyo. Happy fiesta sa San Juan Banyo, Aray Pampanga. So dahil may event tayo March 8 sa Candaba, Pampanga tayo mga kabeli. Yan. Happy fiesta, chef. Fiesta ano? So wala kailangan natin Hindi naman kailangan. So kailangan natin gawin yung mga bagay na yan. Happy fiesta. Happy fiesta. Ayan, kasama natin si kapatid ni Jepoy. Gusto sumama mga kabeli. Kulang ang team. So si Ingo saka si Jampol, naganak kasi ng binyag si Jampol. Si Ingo naman nagpabinyag. Sige na, alis na kami. Ingat po, ingat. Ay, so hayaan muna natin sila. May okasyon sila mga kabeli. So si Michael, dito ka sa harap po. Ipo po sa harap. Kaya kasama, sumama yung bata Sama natin. Dito ka para hindi ka mainita sa likod. Okay, let's go mga kabeli. Kita-kita tayo, Candaba, Pampanga. Happy birthday. Kabeli, nasa Santana, Pampanga na tayo. Sabi ka po. Kabeli, cameraman natin si Popo. Bagay ka po. Hey. First time niya sumama sa vlog. Gusto niya sumama. Kulang naman yung team. Kaya pinayagan ko yung bata. Mga kabeli, munisipyo ng Santa Ana, Pampanga. Yan, shoutout kay Kuya Alex Magat. Yan, ito yung lugar mo. Munisipyo. Pantaway tayo, Candaba. Paralaya, Candaba. Nasa Candaba na tayo. Mapalitinda na naman ito. So mga Beli, nandito na tayo. Ayan. So mga Beli, nandito na tayo kay nanay. So happy birthday Mama Alicia, Elsie, Mami Elsie. Ayan. 75 years old mga Beli. Yun o, pogi. Nasa si Ate Ruby, anong bansa po? Ay, nasa Canada siya. Nasa Canada. Yan, shoutout na lang kay Ate Ruby. Yan, from Canada. Thank you. Balo ng datang ka? Ali na. Yan.
Ali, sige, sige, ting. Surprise natin si nanay. Ate ka bisita! Ate ka bisita! Ate ka bisita! Kaya namin niya! Okay, ano po kasi? Kaya nakit! Ate ka bisita, Pin! Kenny! Okay. Matok ka. Makipangang kami po. Chef A! Kabeli! Kamusta kayo po? Si Claude ko po. Oo, bilas mo kiki! Kamusta kayo ba? Yan, di ba? Nakabisahan? Happy birthday, ma. Thank you. Papi, biniblas ko saan dyan. Baka ekman baka piblas ka dyan. Kinontak kayo kayo. Ate Ruby. Alam mo, eh. Nag-message sana ako. Pagluto na kakanuan. Apo. Ate Ruby, ginulat mo si nanay. Kontak na kami nalaman. Awa. Bago na. Talaga mo. Di, kami ping Ay, kompleto. hindi mo sabihin. Sakto ba kasi, pag pipiblas sana ako pele, siguro, balo na naman pele, biblas lang kung bisa biblas, maka-duster ko, pepalakon eh. Malisangan ko nga ako. Baka nito nga na, malago ka gayak nga na. Okay mga Beli, start na tayo. So dito na lang tayo pipwesto dahil mainit. Hoy, lalagay pa natin tent, wag na. Dati, Ha? Yung dati na lang ano, yung setup natin. Yung tent natin nadala, dugtong nyo na lang dito. Okay mga Beli, start na tayo. So lahat ng order natin, ready na namin sa bahay. Para pagdating dito, luto na lang kami dahil konti ang Team Kabeli natin. So, happy fiesta. Happy birthday, nanay. kaya sana eh. Kaya sana, magwalas o nin. Kaya kakaraptaro kita. O nin, malawak na yan. Beli na, set na tayo. So in 30 minutes kailangan makapag-umpisa na tayo. Yan, so siguro habang nagkagayak sila Jepoy doon, tayo naman nagluluto na tayo rito. So target natin is 3 PM, kailangan luto lahat yung ating order. So dalawang high pressure lang po ang dala natin. So meron tayong guest ngayon. Ano masasabi mo pa? So si Pop, kapatid ni bunso ni Jepoy, sumama siya ngayon. So kulang ang Team Kabeli natin, kaya nga nasabi ko kanina, si John Paul naganak ng binyag, si Ingo nagpabinyag. Okay mga Beli, siguro unahin na natin to yung buttered garlic shrimp. So ang ano ba menu natin ngayon, Poy? Butter garlic. Shrimp, sepo egg, Saka ano? pansit. Nakalimutan kayo menu? So ayun mga Beli, meron tayong garlic shrimp, kare-kare, sepo egg, tapos meron tayong spaghetti saka pansit. Yun, that's it. Tapos meron tayong buffalo wings. Yan. So panoorin nyo mga Beli, samahan nyo kami. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Candaba. So anong barangay po ito, Nay? Yan, barangay Paralaya. Yan. Okay, meron may birthday dito mga Beli. Thank you. Mga Beli, yung sepo egg kahit mag-mix yung gulay na okay lang. Yan, so kailangan ko lang ng garlic saka onion para makapag-start na tayo.
Kaya kasi ako pwedeng tumawag. Depoy. Hello, Michael. Hello, hello. Mother! Yan. Happy birthday, Mama. So, Beli, start na tayo. So, butter, garlic, shrimp ang gagawin natin ngayon. Okay? Po, okay ka na? So, cameraman natin, si Popo. Popo, asin Popoy. Okay, game ka na po? Okay mga Beli, start na tayo. Ayan na, medyo nandito sa loob ang camera natin ngayon. So, meron tayong 5 kilos shrimp. So, butter. Ito mo nagay. Sa tiroke, itong malupitan. So, garlic. Mga baby, sasabay na natin yung shrimp. Hindi na mawag pa. So mga Beli, maglalagay tayo yung garlic salt. So ito na lang yung gagamitin natin pampalasa. Total, garlic din naman ang lulutuin natin. Black pepper. Okay mga Beli, tatakpan muna natin in 5 minutes. So ganyan yung garlic shrimp natin. Ayun na po yung itsura. Tatakpan natin mga 5 minutes. So okay na po. Tapos iangat niya na. So yan mga Beli, nakaisa na tayo. So 5 na lang. So 5 minuto pa ay time check tayo 2:04. Yan. So meron pa tayong 56 minutes. po. Hello. Okay, shoutout po sa lahat na nandito. Yan. Shoutout natin si Ate Ruby. Hoy, shoutout mo nga si Ate Ruby, ayaw nila eh. Shoutout po kay Ate Ruby. Yan. Thank you po. Okay mga kabeli, tuloy-tuloy lang tayo. So, pansit na tayo. Okay, let's start. So mga kabeli, shoutout muna tayo. So, may request, shoutout po Ate Ruby Galang from Canada, shoutout po. Ron and Carmina Galang and family from Canada din. Yan, Rodel and Lani Galang and family from America. Ano to? Asina and Kenneth from Canada. Wela and Luz from Candaba. Ayun, nandito pala. Wela and Luz from Candaba, Pampanga. Kala ko Canada din eh. Okay mga kabeli, tuloy tayo sa ating ginagawa. Thank you, thank you. Thank you. Yung mga belly, start na tayo. So magluluto na tayo ng pansit. Cooking oil.
Bawang. Onion. So mga beli, ito mix chicken liver, balon-balonan sa chicken breast. Maglalagay tayo konting tubig. Tapos tatakpan muna natin. Balikan natin after 5 minutes. Beli na 5 minutes na. Tignan na natin. Beli lalagyan na natin. Ayan, Baguio beans, carrots, saka repolyo. Beli, naglagay na tayo ng tubig. So nag-separate tayo ng konting gulay para pa-toppings natin mamaya. Okay mga beli, titimplahan na natin to. So lalagyan na natin pampalasa. So mga beli, shrimp cubes, dalawang chicken cubes. Pepper mga beli. Brown sugar. So yung mga beli, pakukuluan lang natin to. Tapos okay na. Lalagay na natin noodles natin. Okay? Apoy. Ano? Ako may video. Ano gagawin? Ako may tulad ko. Beli, wala kami cameraman eh. Sa'yo na yung camera. Hey boy, sa'yo na pala yung boy. Ano gagawin sa box? Ako ugat. Okay mga beli, lalagay na natin noodle. Meron tayo 1 kilong pansit. Dahil mga beli, hintayin lang natin matuyo yung pansit. Tapos okay na. So nakadalawa na tayo.
So tapos nagpapakulo na rin tayo ng noodles ng spaghetti. So mga beli, titikman na natin yung pancit kung okay na may lasa. Michael, sige, santok ka na ng ganyan tol. Sabaw lang tol ha. Sige, mga kabeli. Hindi, kuha ko sa'yo. Yan, santok. Huwag yung laman tol. Sige. Ito ba mga kabeli? Ito muna yung pansit na napakasarap. Masarap po mga kabeli. Sobrang sarap. Napakasarap po. Sabaw pa lang. Napakasarap mga kabeli. Michael, sabaw pa lang yan. Sabaw ba? Okay mga beli, tayo naman tikman natin. Ayos na mga kabeli, okay na yung lasa. Pag natuyo to, kakapit na yung pinaka lasa dito sa ating noodles. Okay, nakadalawa na tayo. Hintayin lang natin tumuyo yung matuyo yung ating pancit. So parang sabi nga na matanda, ano to eh, nang-nang nila, nanang-nangin pa natin ng konti. Okay? Okay. So mga beli, toppings na natin gulay. So yung pancit mga beli, masarap to pag mainit. So mga beli, start na tayo sa spaghetti muna. So medyo matagal yung step kay cleaning Jepoy. Butter, mantika. So garlic mga kabeli. Onion. Kabeli, may kalating pork giniling tayo. Susutay lang natin, tapos balikan natin after 5 minutes. Okay? So mga beli, okay na yung giniling natin. So pwede na tayo maglagay ng mga seasoning natin. So tomato sauce, spaghetti sauce. So amigo sigurado gamit natin mga beli. Tapos ketchup mga beli. Ketchup ni Michael. Mga beli, maglalagay tayo ng 2 chicken cubes. Keso. So mix lang natin mga belly. Idadagdag tayo yung black pepper. Okay, brown sugar mga belly. Brown sugar. Mga beli, pakukuluan muna natin to. Tapos mag-add tayo ng at least ng isang basong tubig lang siguro, para papadami lang ng sauce. Okay, balikan natin after 5 minutes. Pakukuluan lang natin ng kulong-kulo yung ating sauce para lutong-luto. So yung mga beli, naka 5 minutes na tayo. Magdadagdag tayo ng running water, tubig.
Tubig mga belly yan. Hotdog. Ito ni Michael. Michael. Sara. Ed. Tikman mo. Mga belly, patitikman na natin kay Michael. Yan, shout out. Sarap na yung spaghetti. Napakasarap po talaga ng spaghetti. Ano? Napakasarap. Pinukuha Sabi, na naman ako eh. yaman. Against the light si Michael mga belly. Okay mga belly, so ayan na, imimix na natin yung pasta natin. So 1 kilo pasta mga belly. Okay mga belly, okay na yung ating spaghetti. So nakatatlo na tayo. Makabukin na yun. Ayan. So mga belly, kare-kare na tayo. Ayan. Igisa muna natin yung karne. So yung karne natin, pakita mo dyan. Ito pinakulo na natin sa bahay. So malambot na to mga kabeli. Okay. Bawang. Sibuyas. Okay mga belly, susutay lang natin. Tapos balikan natin after 5 minutes. Tutubigan na natin. So mga belly, tutubigan na natin. Mga belly, pakukuluan lang natin to. Tapos kukulayan na natin. So ang timpla nito mga belly, meron siyang beef cubes, dalawa. Gata. So yung gata natin, yung nasa can na lang ang binili natin. Peanut butter, aswete. Yun ang gagamitin natin dito mga belly. Okay, ready? Okay mga belly, maglalagay na tayo ng dalawang beef cubes. So pwede na rin natin kulayan mga belly. Maglalagay tayong gata. So ito yung coconut milk. Peanut butter na agad. Okay mga bele, hintay lang natin peanut butter. So balik tayo after 5 minutes. So mga bele, lalagay na natin yung anong tawag dyan Michael? Peanut Peanut butter. Okay, bukas mo tol. Dahan-dahan tol. Okay, bukas mo tamatapot. Ayan na, ready. So mga pwede, dinagdagan ko siya ng sabaw, salsa. Tawagin natin para mas masarap. Marami. Tapos yung gulay na ito, i-steam lang natin. Okay na. So nasa yung mustard sauce, maglalagay tayo. So mga
Beli ako naglalagay ng cornstarch dito. Yung iba, alsa, di bigas. Yung giniling na bigas ang gamit nila. Ako, cornstarch po. Sige po, ilagay mo. Yung mga Beli, hintayin lang natin lumapot. So, parang kulang siya sa kulay, gawa nung gata. Okay, mga Beli, okay na to? So ito kasi pag lumamig, lalapot pa po siya. Okay. Mga Beli, titikman na ni Michael yung kare-kare sauce. Hanggang kare-kare sauce ka lang, Michael. Hindi ka pwede. Kame. High blood ka. Namiss ko po itong kare-kare ni Chef. Napakasarap naman mga kabeli, napakasarap. So mga Beli, ang kare-kare is matabang. Ang nagdadala dito is yung bagong niya. Kaya medyo matabang ang sauce ng kare-kare. Yung bagong ang nagmamatch doon. Okay mga Beli, okay na yung kare-kare natin. So sunod na tayo sa buffalo wings. Okay. So yung mga Beli, okay na yung ating kare-kare. So hindi ko na ipakita. So dito na tayo, sepo egg, butter. So garlic, onion, chicken breast. So ito nasa isa't kalahating kilo mga Beli. Mga Beli, balikan natin after 5 minutes. So mga Beli, na 5 minutes na tayo. Ito na yung ating chicken breast. Boy, kulay na tayo, boy. Boy. So mga Beli, carrots, sayote, singkamas, saka Baguio beans. So yung ano, boy. Mga Beli, yung corn. Yan. So mga Beli, yung ano. Boy, anong tawag dyan sa gulay na yan? Batani po. Patani? Hindi yata? Bataw? Hindi siguro. So yung mga Beli, pang buffalo wings natin. So ito na yung ano natin. Sepo egg. Panimix lang natin mga Beli. Sa chicken cubes. Mga Beli, maglalagay lang tayong konting asin. Black pepper. Whole chicken cubes isa para lumakas. So mga Beli, chicken cubes isa. Okay mga Beli, tatakpan natin after 5 minutes. Hintayin natin lumambot yung kulay. Thank you. So mga Beli, naka 5 minutes na tayo. Ayan. So ito mga Beli, medyo malambot yung kulay natin. So lalagay na natin yung frozen fish, green fish. Ano tawag dito again? Nakalimutan ko na. Batani. Bataw. Bataw, batane. So ayan mga Beli, nakamix na lahat yan. So pwede na tayo maglagay ng anong tawag dito again? Campbell. Ha? Mushroom soup. Campbell. So meron tayong dalawa na ito mga Beli. So maglalagay na tayo ng isang can na fresh milk. So mga Beli, isang fresh milk, isang can. Tutok na tutok. Ikot po. Ayan. So mga Beli, may ham tayo, lalagyan natin.
mga kabeli, okay na yung ating sepo egg. So titikman na ni Michael mga kabeli. Ha? Ito na. Against the light tol, doon ka sa kabila dyan. Sepo egg. Sepo egg. Sepo egg. Di ba sipo egg? Mga kabeli, ito na po yung tawag doon yung pinakamasarap na sepo egg. Masarap po mga kabeli. Hindi naman din kasing kulay. Konti pa. Konting lambot pa. Okay mga kabeli, konting lambot pa daw sabi ni Michael. Chef Michael. Mga kabeli, sinubukan ko sa Michael kung okay na yung sipo egg natin. Sabi niya okay na. Sa totoo lang mga kabeli, wala pa Nestle cream to. Maglalagay pa lang tayo. Hello po mga kabeli. Po, lagay mo Nestle cream. So yun mga kabeli, sa huli ako naglalagay ng Nestle cream. Okay mga kabeli, pakukuluan ko na lang daw. Tapos okay na yung sipo egg natin. So last na yung ano natin, buffalo wings. Yan. Okay. Hello po mga kabeli. Mabigat to lang, mabigat. Mainit. Sepo egg. Ayos. So last one tayo mga kabeli. Dito na tayo sa buffalo wings. Buffalo wings mga kabeli. Okay. So mga kabeli, gagawa na tayo ng sauce ng buffalo wings natin. Okay mga kabeli, gagawa na tayo ng buffalo sauce. So cooking oil. Buksan mo na tayo. Big chili sauce, dalawa. Okay, so ketchup mga kabeli. Oyster sauce. Ano na gagawin ba? Ito kami. Black pepper. Mga kabeli, brown sugar. Maglalagay tayo ng konting chili flakes. So, ang ano sa akin ng kliyente, huwag masyadong mangang. So yan mga kabeli, wala lang dito yung hot sauce na ginagamit natin. Pero kung gusto nyo ng spicy, lagyan nyo lang siya ng isang boteng hot sauce. Or conforme sa gusto nyo para mangang yung buffalo wings nyo. Pero ito na po yung recipe ko. So ito po yung recipe ng alam ko. Yan, kagaya ng mga magko-comment, baka sabihin naman hindi tama yung procedure. So ito po yung alam ko. Yan. Po, para kung ano, wings. Parang kumonti yung wings. So chicken wings mga kabeli.
finish na tayo. Nakatapos na tayo ng 6 na ito. O, 6 na kids. Hello po mga kape. Okay mga belly, ito na yung buffalo wings natin. So request, hindi maangang. So mga belly, budburan na lang natin siya ng chili flakes ulit para may konting kagat yung hangang niya. Sesame seed. Hello po mga kabeli. Ano ba madali? Init mga kabeli. Pag-ikuha na rin yung mga marites na doon. Mura rin. Ma, sanda ka! Mga belly, okay na. Tapos na tayo magluto. Ayan. Okay na mga belly, pwede na silang kumain. So kuhanin lang natin pagkain muna saglit. Ayan, happy birthday. Ang daming pagkain mga belly. May puto, garlic shrimp. So yung kari-kari natin, ayan. Medyo lumapot na mga belly. Nakaseparate yung gulay gawa ng pag minix mo madali mapanis. Kaya binubukod ko talaga yung gulay. Nay, happy birthday! Mga kapatid niyo pa. Baka kapamangkin, isa. Pamangkin, pinsan po. Yan. Yan. Ano masasabi niyo sa mga anak niyo? Ano daw masasabi mo sa mga anak mo? Thank you. Thank you. Thank you sa inyo Hi lahat. guys, salamat po. Happy birthday po. Ayan. Mga lugang ko, Opo. mga anak ko. Okay, start na po. Pwede na po kayo kumain. Ayan, mga apo. Sinabi ng apo niya. Opo. Okay. Yes. Ang dodo, bagusto. O sige na, baka kakain na, no, anak? Opo. Ganarin mo muna, ano kanina? Hey, kasi sinubo na ka. Tsaka matibay yung
nanay. Ay, men! Mga na ka! Ay! Mga na! Ah, sige. Mga na ka. Mga na kayo? Yaman! Mga na ka. Nagkati na ka naman. Thank you po. At nasarapan po sila. Hello po. Ate. Hello. Hoy, maganda siguro. I-ready mo. Para doon. Wala na sa ilatag mo. YouTube po. Kabel. Madalas ko po galing palengke tama mag-live. Si Nanay Elsie. Mga apo mo ba yan, Nay? Apo? Mga pamangkin po. Sige po, Nanay. Ayan, makabili na una yung buffalo wings. Talagang ano yun eh, per piece kasi. Ayan, shout out po sa inyo. Kamusta po yung pagkain? Masarap. Ayan. Thank you. Ate, ano masasabi mo sa food natin pala? Manyaman ka, Beli! Thank you po. Ayan, di ko to. Hello, baby. Kamusta pagkain natin? Ay, napakasarap. Sobra. Thank you po. Eto, gusto ko tanongin ka. Ate, anong masasabi mo sa food natin? Sarap ka, Beli. Thank you po. Yaman. Ayan. Hello po. Kamusta po yung food natin? Ay, masarap po. Thank you po. Yan mga Beli, lahat naman nasarapan. Mama Elsie, happy 75 birthday. And hello. Magay ka muna, kuya. Welcome to my vlog. Ate, batiin naman natin na happy birthday si... Happy birthday, Mami Elsie. Yan, si Mami Elsie. Dito. May Sariento. Sariento po. Thank you po. So, one down. Out na to. Oo, kasi single serving eh. Dapat pala pepakat ko lalibutan. Ay, Jo! Yan mo nga naman!
Hello po. Mama Elsie. Bola, mapipinti. So mga Beli, tapos na tayong magluto at magpakain dito sa Candaba, Pampanga. Ayan. Hello po. Shoutout po sa inyo. Thank you rin po. Idol. Thank you, thank you. Yan. Nanay Elsie, happy birthday ulit. Ayan po. Opo. Ayan, shoutout na. Oh, baby, shoutout na. Shoutout, mami, shoutout, daddy. Yun. Ay, boy, yun. Sipay. Sama, baby. Okay, mami. Sige na. Naiya siya. Yeah. Naiya siya. Nanay, happy birthday. Sana napasaya namin birthday Ay, mo. thank you. Ayan, nagulat ka. Si Ate Ruby, ang ano dyan. Mamaya ko. Mamaya niyan, chat-chat na ako. Okay mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. Ingat ang lahat. Ayan, God bless all. Thank you.